So yun, what's up sa inyo mga pinagpala? So today, tayo ay may bagong gagawin, no? Alam kong sawang-sawa na kayo sa mukha ko. Nandiyan pa rin ka? Yun! Yes naman mga pinagpala. Alam ko naman di kayo nagsasawa sa mukha ko. So ngayon, meron tayong bagong guest, no? And sana ma-appreciate ko itong taong ito kung paano ko siya kung paano ko siya tinitingnan bilang ate, no? So sana ma-bless kayo sa buhay niya, no? So yun, introducing to you guys ang aking isa sa aking mga ate in faith, si Ate JEISEL, no? Pasok! Shalom and blessed day sa inyong lahat. Today we'll be talking about keeping the fire despite spiritual dryness. Sa pagsubok na kinakaharap ng ating bansa ngayon, isa sa maituturing natin na apektuhan is yung ating mga church activities and fellowships. Maybe some of us are experiencing spiritual drought and dryness since hindi tayo physically nagkikita-kita and hindi rin natin physically nakakasama yung ating mga pastors and leaders na talaga nagpo-push sa atin sa ating spiritual growth. So now I will be sharing with you things that we need to know regarding spiritual dryness. Number 1, we need to ask ourselves, does this spiritual dryness a result of sin or not giving the Lord the number 1 spot in our priority list? Minsan kasi we feel spiritually dry or feeling natin alayo ni Lord sa atin. Kasi in reality, nasa atin pala yung problem. It is our heart na may problema. And hindi natin sinet si Lord as our priority over sa lahat ng mga bagay. Kaya pakiramdam natin, we feel dry or ang layo ni Lord sa atin. And we need to check our hearts and examine our hearts daily kung meron ba tayong siniset na mga bagay or mga tao or kahit ano man yan over the Lord. For example, money, fame, relationships, sin, or kahit social media. Yan na mas marami pa tayong oras sa social media over the Lord, over devotions and our prayer time, yung ating personal na relationship sa Panginoon. So, i-check natin siya na baka yun yung sanhi kung bakit feeling natin spiritually dry tayo or kiramdam natin malayo si Lord sa atin. Yes, I admit medyo mahirap and challenging sa panahon natin ngayon na wala tayong church activities, physical church activities and fellowships. Pero dito natin makikita yung ating spiritual discipline or matetest natin talaga kung intentional tayo na gawin yung ating ministry to the Lord kahit wala nagsasabi sa atin. Speaking of heart check, isi-share ko sa inyo yung isang verse sa Psalms 9. Isa sa mga favorite verses ko in the Bible, sa Psalms 19:14. Sabi dito, "Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable and pleasing in your sight, O Lord, my firm, immovable rock and my redeemer." So, ang nagustuhan ko dito is yung sabi ng writer ng verse na to is gusto niya yung words ng kanyang bibig at meditation ng kanyang puso is maging pleasing sa Panginoon. So, ganun din tayo. Every day, kailangan natin mag-heart check or examine our hearts kung nagiging priority pa ba natin si Lord or meron ng mga bagay, tao, or kahit anong pa man yan na inaagaw na yung number 1 spot sa ating priority list. Number 2, spiritual dryness is just a temporary season. It is not permanent. It means we can do something about it. Good news yun. And ako personally, kapag dumadaan ako sa ganitong season, ang una ko talagang gagawin is to humbly ask for God's help through prayer. And yung, alam niyo yung prayer na walang filter. As in, wala kang tinatago. Kasi knowing na alam naman ng Diyos lahat na nasa puso mo, bakit ka pa magtatago? So, talagang i-express mo na yon in prayer
kung ano ba talaga yung gusto mong mangyari, gusto mong lumago in your spiritual stature, na you need more of Him sa buhay mo. And rest assured naman na tutulungan ka ng Panginoon kasi kalooban niya yun na lumago ka in your spiritual life. And ang gusto kong i-push din is yung pagiging honest natin in prayer. Na wala tayong itatago, talagang we would admit that we really, really need God's help sa buhay natin sa season na to. Number 3, spiritual dryness doesn't mean that God doesn't love you anymore. God is always ready and more than willing to help us sa ating season of dryness. In fact, God allows Himself to be found if we really, really seek Him with all of our hearts. Isa yon sa mapapanghawakan nating promise ni Lord sa atin na makikita natin sa Jeremiah 29 verse 13. Sabi dito, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." So, kailangan natin isik ang ating Panginoon with all of our hearts at matatagpuan natin siya. So that's it for today. Just remember na kapag dumaan tayo sa season na to, ay be like a deer. Sabi doon sa Psalms, I forgot the chapter and the verse. Sabi doon, as a deer panted for the waters at naglolong siya for water, ganun din dapat yung maging longing natin sa Panginoon. And seek the Lord with all of our heart at matatagpuan natin siya. Shalom everyone! Wow, talagang grabe. Amaze lang ako, galing. Kaya big, sa'yo ate, big. So yun, na in times mga pinagpala na we are dry, in times na meron kang dryness, yun, tama yun sabi natin JEISEL na you first need to ask yourself, dapat alamin mo na it's only temporal, it's not permanent, it's only temporal, no? Kung meron mong, kasi lahat ng bagay natatapos yan. Kung meron mang bagay na hindi lang natatapos is yung pagmamahal ni Lord, mga pinagpala, no? And tama din yun, yung sabi niya na when you are dry, that's not, hindi naman ibig sabihin doon na hindi ka na mahal ni Lord So tama siya doon, no? So hanapin daw natin si Lord. Pero gusto ko lang idagdag, no? Sabi sa Psalms 23 verse 1 to verse 2, sabi dito, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Inaaking niya ako sa tabi ng mga tubig ng pahingahan. No. No, sabi dito, basically sabi dito, the Lord is yung shepherd natin, and dahil sa Panginoon, hindi daw tayo nagkukulang. We shall not be in need, we should not be in want, no? Kasi hindi tayo nagkukulang. And sabi din daw doon, pinahihiga niya tayo sa luntian pastulan. God bring us to green pastures, and sabi doon, He leads us beside still water. Sabi doon, inaakay niya tayo sa tubig na pahingahan. So ito ang point, mga pinagpala. Kung ang Lord ang nag-lead sa'yo, kung ang Lord ang tawag dito, kung siya ang shepherd sa'yo, at siya yung nag-lead sa'yo, bakit ka pa lalayo? Diba? No. So sa ating mga buhay as believers, lagi tayong mag-submit sa leading ni Lord sa buhay natin. Lagi tayong sumunod kay Jesus Christ, which is our great shepherd, no? Because siya yung kayang magdala sa atin, siya yung kayang magdala sa atin dun sa green pastures, dun sa still waters, no? And if there is a green pasture or a still waters, no, it's no other than His presence, mga pinagpala. So yun lang, no, kung alam mo na you are dry right now, tama yun ask yourself, sabi ni ate kanina, ask yourself, and alamin mo na hindi ito magtatagal. It's only for a short moment of time. Seek God, sabi ni ate kanina, di ba? And tama naman yun, kasi hindi naman nasabi ng Lord, no? So mga pinagpala, kung alam mo na ang Lord lang ang kayang mag-sustain sa'yo, kung alam mo na ang Lord lang ang kayang mag-shepherd sa'yo, ang kaya na mag-sustain sa'yo, ang kayang magbigay sa'yo ng kabuuan, at hindi ka magiging dry sa Kanya, huwag ka nang lumayo, mga pinagpala. So ayun, ang galing ng pagkakashare talaga ni ate kanina, no? So yun, sana na-bless kayo mga pinagpala. So yun, sa inyong mga sarili, no, pray na lang kayo, no, kay Lord na yun, yung
kung feeling mo ngayon tuyong-tuyo ka, kung feeling mo ngayon tuyong-tuyo ka, ang Lord, nandiyan naman ang Lord, malapit ang Lord, no? And ready siyang ibigay ulit sa yung banal niyang spirito yung paangatin ulit ang spirit mo and makilala mo ulit ang Lord Jesus. So ayan, mga pinagpala, no? Ang Panginoon ay mabuti, no? So ayan, God bless! Mga pinagpala! And what you cannot see, yeah, I know God is watching me, but it's kinda hard.